Ang pagkakaroon ng ubo ay sadyang nakakainis. Ang cough o ubo ay isang reaksyon ng katawan, upang alisin ang sipon, plema at iba pang bagay na nakakairita sa baga, at mga daanan ng hangin. May iba't ibang katangian ang ubo, at kadalasan, ito ay sintomas ng mga sakit sa baga, gaya ng asthma, bronchitis at common colds. Kadalasang nararamdaman ang pananakit ng lalamunan kapag malubha ang ubo. Narito ang mga mabisang home remedies at halamang gamot sa ubo, na hindi nangangailangan ng reseta at medisinang galing sa botika. Una ay ang lagundi. Para naman gamitin ang lagundi, bilang gamot sa ubo ay magpakulo ng dahon nito sa 2 baso ng tubig sa loob ng 15 minuto. Bahagyang palamigin ang pinaglagaan at saka uminom ng kalahati ng baso nito ng 3 beses sa isang araw. Honey. Ang honey ay may analgesic properties, o maaaring makatulong sa pagtanggal ng sakit. Mayroon din itong antibacterial properties, na makakatulong kung ang ubo ay sanhi ng bakterya. Maglagay ng honey at lemon juice sa maligamgam na tubig, 3 beses sa isang araw para maibsan ang pag-ubo. Luya. Para sa tuyong ubo, pakuluan lang ang hiniwang luya, at ipainom ng paunti-unti ang pinagtubigan nito. Lagyan ng konting honey para makatulong sa lasa nito. Nakakatulong ang luya sa paglalaway at pagtunaw at paglabas ng plema o mucus mula sa dibdib at sistema. Tubig na may asin. Ang pagmumumog ng tubig na may kalahating kutsaritang asin ay nakakatulong na mailabas ang plema, na nasa lalamunan, at nakakatulong na maibsan ang sakit ng lalamunan. Gawin ito 4 hanggang 5 beses isang araw. Nailalabas nito ang bakterya at toxins na nagpapalali sa ubo at plema. Turmeric. Ang turmeric ay may curcumin na nakakagamot sa sore throat at ubo. Ang curcumin ay antibacterial at anti-inflammatory properties na epektibong nakakagamot sa ubo at sipon. Magpakulo lang ng 1 tasang tubig at 1 kutsara ng turmeric powder. Maaari ding haluan ng paminta at cinnamon sticks para mas epektibo at magkaroon ng mas kaaya-ayang lasa. Pakuluan ito ng 3 hanggang 4 na minuto at ipainom 2 beses isang araw. Paminta. Ayon sa New England Folk Medicine at tradisyonal na Chinese medicine, paminta ang isang mabisang panlaban sa ubong maplema. Ang paminta daw ay nakakapag-stimulate ng circulation at pagdaloy ng mucus o plema. At dahil ang honey ay sinabing ang natural na cough suppressant at mild antibiotic, ang pagsasama ng dalawang ito ay sadyang epektibo na panlaban sa ubo. Ihalo ang 1 kutsaritang pamintang durog sa 2 kutsarang honey sa 1 tasa. Buhusan ng kumukulong tubig, at iwanan ng 15 minuto. Salain kung kailangan. Almonds. Sa ilang kultura, almonds ang ginagamit kapag may problema sa baga, tulad ng pag-ubo. Dinudurog ang almonds at hinahalo sa orange juice. Thyme. Ang dahon ng herb na thyme ay matagal nang ginagamit para sa panlaban sa mga sakit sa respiratory system, lalo na sa bansang Germany. Nakagagamot daw ito ng upper respiratory infections, bronchitis, at whooping cough dahil ang thyme ay higit sa cough suppressant compounds. Nakakagamot ito sa short-term bronchitis at walang tigil na pag-ubo. Ang thyme ay may flavonoids na kilalang antimicrobial o panlaban sa mikrobyo sa katawan. Nare-relax din ito ang lalamunan na namamaga dahil sa pag-ubo. Magdikdik ng dahon ng thyme at ihalo sa 1 tasang tubig, saka pakuluan. Hayaan muna ng 5 hanggang 10 minuto, saka inumin. Steam treatment.
Epektibo ang pagpapausok para mapaluwag ang nananakit na plema at napapaginhawa ang paghinga. Maglagay lamang ng bagong kuwang tubig sa isang bowl, lagyan ng 3 hanggang 4 na patak ng eucalyptus oil at 3 hanggang 4 na patak ng tea tree oil. Ang iba ay gumagamit ng VapoRub sa halip na oil, nakakapagpaluwag kasi ito ng airways o paghinga, at tinatanggal ang plema sa lalamunan at baga. VapoRubs. Ito na siguro ang pinakakilalang paraan ng pagpapaginhawa kapag may ubo. Mabisa ito sa mga batang 2 taong gulang pataas, ayon sa mga pagsusuri sa Penn State College of Medicine USA. Ito ay may menthol, camphor at eucalyptus na nakakatulong sa pagpapaluwag ng paghinga at namumuong plema na sanhi ng pag-ubo. Ilan lamang iyan sa mga home remedies na pwede nating gamiting gamot para sa ubo. Kung patuloy ang pag-ubo, maaaring magpakonsulta sa doktor para maagapan. Salamat sa pakikinig. Naway may natutunan kayo. Hanggang sa muli.